Mga kaalas, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button. Ito ay unang-una witch hazel. Yung sunod natin distilled water, dynamic black, syempre hindi pwedeng mawala yan. At saka white ink. Any white ink, itong gamit natin is Star Bright White. Kailangan natin ng 2 bote na 4 ounce bottle. Pwede nyo itong orderin sa Shopee or pwede rin kayo mag-inquire kay Sir Chan Tattoo Supplies. Ayun, ilalagay ko yung link below. Kaya ano nyo na lang, message nyo na lang si Sir Chan sa mga ingredients na magagamit natin dito. Ayun mga kalas, at saka meron tayong secret ingredient. Mamaya ko yung ituturo sa inyo. Kaya panoorin nyo to, ano pang inaantay nyo. Let's go! Ayun mga kalas, magpuproceed na tayo sa process kung paano gawin tong wash na to. Ayun, unang-una, kailangan natin ng marker. At natin kailangan ng marker kasi kailangan natin lagyan ng mark yung bote para hindi tayo malito sa dami ng ilalagay nating ingredient at mas maging consistent tayo. Ayun, yung bote mga kaalas, hahatiin natin siya sa 4 parts. So magiging 25% per part ang kalalabasan. Yung 2 bote, lagyan natin ng mark para mas maging consistent yung sukat ng bawat ingredient na ilalagay natin. Unang-una natin ilalagay na ingredient is yung dynamic. Unang wash ang gagawin natin, yung dark na wash. Ay maalas, i-boost lang natin yung dynamic hanggang mapuno natin yung 1/4 partition ng bote. Pag napuno na natin yon, i-leave natin, and then susunod natin yung paglagay dito sa light wash na. Maalas, sa light wash naman, ang technique din dyan, yung 4 parts na nasa bote na yon, isahatiin pa natin uli yun sa 4 parts. Pag nahati natin yung 4 parts na yon, 25% ng 25% na yun, ayun ang pupunuin natin ng dynamic para do sa light wash na gagawin natin. Ayan, salin na natin. Pag nasalin na natin siya mga kaalas, yung puti, pupunuin na natin yung pinaka 1/4 na partition ng bote. Pupunuin natin yung katulad ng black, ganun yung mangyayari. Susunod mga kaalas, ilalagay na natin yung witch hazel. Hanggang kalahati ng bote. Bali, ang mangyayari, 25% din ng witch hazel yung laman ng bote. Ayun, punuin na natin. Ito. Pag nilagay na natin yung mga kalas, syempre susunod na natin is yung distilled water. Punuin natin yung bote hanggang balikat siguro nung bote. Magtitira pa rin tayo ng kukonting espasyo para sa ilalagay nga nating secret ingredient na yun. Ayun, pagka natapos na natin yung proseso na yun, lalagay na natin yung secret ingredient natin. Ano ba yun? Ito yun mga kaalas, Listerine. Ayan, matagal ko nang ginagawa to, paglagay ng Listerine sa wash ko. Kasi ito yung nagsisilbing preservative ng wash ko. Noon kasi nung mga time na gumagawa ako ng wash noon, madalas nasisiraan ako ng wash. Yun yung tinatawag nilang napapanish yung wash. Ayun yung dahilan siguro kaya napapanish siya. Hindi ko siya nalalagyan noon ng Listerine. Tsaka witch hazel siguro kasi nung time na yun, wala pa namang witch hazel, hindi pa siya kilala. Kasi yun, malaking tulong yun. Lagyan natin siguro dalawang takip na large na ink cup, ilagay natin kada bote ng wash na gagawin natin. Yung maalas na nakumpleto na natin yung ingredients, alugin natin maigi yung 2 ink hanggang mag-mix na to. Kung nakikita nyo dito sa isang light wash natin, gray siya, parang opaque style siya. Pero hindi siya totally opaque. May ano lang siya, touch of white. Maganda siya pag gumaling mga kaalas. Lalagay ako ng mga samples na nagawa ko dito gamit yung wash na to. Ayun, para meron din kayong reference kung ano yung itsura ng pagka-wash niya. Ayun mga kaalas, ito itetest na natin yung mga nagawa nating wash. Pero kompleto na, isasama na rin natin pati yung black. Gagawin natin siyang 5 ink cups, black, yung wash na ginawa natin, and then yung light wash. Tapos tuturo ko sa inyo kung paano siya maging 3. Mga alas, unang-una, lalagay natin yung dark, yung dynamic black na normal. Then, sunod natin yung wash. Then, sa second na, sa third na ink cup, ilagay natin 50% ng wash.
then 50% ng light wash. Pagaluin natin sila, pag-meet sila sa middle, and then doon sa port ng ingkap, ilagay natin yung light wash natin. And then sa pit ng ingkap, doon natin ilalagay yung witch hazel or distilled water. Solve na yung problema mo, hindi ka na magpapatak-patak. Hindi na siya kakain ng oras sa ano mo gagawin mong wash. Mga kaalas, ito yung rason kung bakit ako gumagawa ng maramihang wash. Lalo na dito sa porting ginagawa ko, oriental kasi, mostly maraming background to wash at saka blacks. Kaya pine-prepare ko talaga yung ganun. Ito mga kaalat, from Maribeles, Bataan. Shoutout sa inyo sir, salamat ma'am. Shoutout din kay Sir John Ford, taga Baguio. Shoutout sa inyo sir. Kay Sir George Lau, shoutout po. Kay Sir Ryan Lagundi, to Ma'am Cecilia from Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, shoutout po sa inyo dyan ma'am, ingat dyan. At kay Haribik Strauss Goton, from Abu Dhabi, shoutout po dyan. Kay Sir Ramel Flores, kay Sir Lazy Boy Skin Art, kay Nick Nax, kay Sir Nick Nax, kay Sir John Edwin Bulataw, at kay Sir Byron Abuel. Salamat sa inyo mga kalas. Salamat sa walang sawang suporta. Ayun, like nyo lang. At yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. At kung pwede, i-share nyo na din. Mga kalas, salamat. So, yung mga kalas, another dagdag kaalaman na naman ang na-share ko sa inyo. Sana nakatulong sa inyo itong maiksing vlog na to, simpleng vlog na to, lalo na doon sa mga beginners na prosigidong matuto sa pagtatattoo. Sana makatulong sa inyo to para mas maging maayos yung pagsisimula nyo at para mapadali din yung proseso ng paggawa ng wash ninyo. Yung mga alas, hanggang sa muli, lagi nyo tatandaan, keep learning and stay safe. Salamat sa suporta from Ace of Spades Tattoo TV. Thank you.